Good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my channel, SHIELA TV8. Kumusta po kayong lahat? Hi po. Ngayon mag-unboxing po ako sa aking bagong biniling Good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my channel, SHIELA TV8. Kumusta po kayong lahat? Kung okay lang kayo, samahan niyo ako. Mag-unboxing po tayo. Tara! But before that, kape-kape muna tayo. Inom kape. Ito yung aking biling LOLO Deluxe. Kain muna tayo para may energy. So, marami siyang flavor sa loob. Hanap ko ng flavor. Double Dutch. Meron din ako double Dutch. Ano ba to? Mamon. May mamon. Wow, masarap. Favorite mamon. Gusto ko tong mamon na to. Dutch din. Oh, double Dutch. May marble. Very nice marble. Meron din dito marble. Ali kayo, lapang. Lapang muna tayo bago tayo mag-unboxing. Hindi tayo mag-unboxing dito sa aking marble cake. But, abangan. Ito. Balik. Yan, kanern. Tikman natin itong mamon. Mamon. Sarap. Fluffy. Ang sarap pa. Try nga natin to. Yummy. Yummy, sarap. Ito na po yung bill ng aking bagong binili. Meron na po siyang warranty, address, printer nun. Warranty. Binili ko siya sa LOLO. Ito po yung aking bibili. I-unboxing na natin. Ito po ay ang charang laptop. HP laptop. HP pa. Ito HP laptop. Try nga natin kung buksan. Ay. Puti na po. Buksan natin ang ating laptop. Ito po yun. Bukas na, bilis. Wala na patumpik-tumpik pa. Paano ba ito bubuksan? Oh my gosh. Tingnan natin yung loob. Magic kutsilyo. Dapat dahan-dahan para may ganun. May effect. Meron na siyang cord, charger. For charger, this one. Ano nyo? Para ganito. Charger. Babasa nyo po. Charger. Ano ito? Padot pang charger. At ito ay charger din. Puro charger. Puro wire ng charger. Paano kaya ito pag dudugtong-dugtungin? Siguro ganito. Dugtong yan dyan. Eh, itong isa. Ba't napakadami nila? Hindi ko rin alam. Mamaya, titingnan natin. Unahin ko nga muna itong aking binili. Tara! Silver! This is baby silver. Ay, yan.
package talaga siya ng ganito. Yung package niya, HP. Bagong-bago. Tsaka manipis lang siya, oh, aray. Manipis lang po siya. Ganun. Ito, para saan to? Tapon. Tapon. Ayan na. Ayan na. Ang ganda, ang galing. Wow. Made in Germany. Approved. And then, bubuksan na lang natin. Kaliwa made. Sirit, sirit. Ang ganda. Yes! And then, i-on na nga natin to. Parang wala patang charge. Yun lang. Yun lang, ganun. Ayaw mag-bukas. Kailangan pang isaksak. Yun lang, ganun. Saan to isaksak? Saan ba manual? Manual. Ay. Manual, basa-basa manual. Just mga baguhan pa lang tayo, so kailangan na natin ng manual. Hindi naman ako IT expert, wala nga akong alam sa computer. Kaya sa mga laptop na ganere, kaya oh my god, Arabic. How can I read this one? Oh my god, what is this? Touch pad or touch screen? Touch screen only. Touch only. Zoom pitch. So, step 1. Step 1. Pagdugtungin yung dalawa. Asan na yung dalawa? Ito at saka ito. Pagdugtungin daw. Ay, naku. Tapos, isaksak sa saksakan. Step 1. Tapos, saksakan. Oh. Oh. Saan kaya ito isasaksak? Dito parang ganda eh. Saksak. Bakit gano'n? Ano pa bang kailangan dito? Ayun, nag-start na siya ng power on. Ayan. Ang galing. Ang galing. So, ito po yung manual niya. Tingnan niyo, check niyo yung manual. May step 1, step 2. Yun lang yung pinakakailangan natin at isaksak. Tapos, meron dito internal microphones, camera, wireless, bent, finger reader, touchpad, window key, power button. This one, the power button. Tapos, power connector, USB port, card reader. Kasi basa-basa muna bago natin gamitin ang ating bagong binili. Kasi hindi naman tayo expert, diba? Kaya, oh my god. Paano ko to gagamitin ngayon yun? Basta, i-on. Tadang! Nag-start na siya. Ang galing. Ambitious ng palaka. Wow. Ayan na. Nag-open na siyang konti. Antay-antay. Wait for a moment and we will know. Tsaka may binili na rin akong rechargeable na
wireless optical mouse. Yan. Titingnan nga din natin kung paano ito gagamitin. Unboxing din natin ito. Kailangan dapat may mouse tayo para hindi tayo daga. Ay, nasira. Ano ba yun? Nasira ka? Sisirain na kita. Ayun yung mouse niya. So, ito may saksakan na siya par charger. Dito ata ito banda. Sasaksak dyan. Dito na yung mouse niya. And, paano ba ito i-on? Open. Yun lang. Hindi na o-open. On, off. Directly na pala siya. Nakaganon. Tapos i-charge mo na lang. Oh, okay. Ang galing niya. Ganon pala siya. Nakalimutan ko palang bumili ng mousepad. So, pwede na bang ito na lang? Nakalimutan ko pala yung mousepad kong bilhin. Banner. Mouse lang yung binili ko. Wala namang prito. Ano ba naman yan? Yun lang. At ito na. Nag-open na. May English. Yes, English. Continue. Just for a moment of truth. Tara! Excited! Excited! Sa mga gusto ng watch hour dyan, meron akong laptop pang watch hour sa inyo. Kaya, dihiga, pag-aaralan ko yan. Pag-aaralan muna natin kung paano. Kasi, nagagamit lang po ako ng cellphone. Mobile lang kasi yung ginagamit ko. Kaya ngayon, bumili na ako ng laptop. Para mas madali. At masiserve ko kayo ng husto, diba? And then, ano ba naman to? Let's start with the region. Is it correct? Saudi Arabia. Bakit naman ganito? I'm from Philippines. Ba't walang Philippines? Where's the Philippines? United Kingdom. Ba't wala din skip dito? Yun lang. Silencers within Sri Lanka and Spain, Somalia. Philippines, ayun. Nakita ko na Philippines. Yes. United Kingdom, okay. Then, do you want to add second keyboard on the layout? Skip. So, ikukunik ko siya sa aking sana yung cellphone ko. Ikukunik natin sa internet. Where is my mobile? I wish use this one mobile. Yeah, yes. Yeah, I'm using my mobile. How I can connect this one? My video is... Yes. Connect. Automatically. Password. How can I take my password? I'm doing video. Yun lang. My mobile is in... I'm using... Yun lang. If I can... Ayan na. Writing already. Tapos na akong magkape. Ready na siya. Get started. Taring! Ano ba to next? Next. So, mag-search na tayo. May internet na siya. Huawei 9S. So, let's go to YouTube. Okay, dari YouTube. Ganun. Paano ba to? Ulit nga, ulit.